So what's up mga ka-agri? So ayun, bumunta pa ako ng sentro ng Buhi. Ayun kasi nag-restock tayo ng mga supply dito sa ating backyard farm. So ito po, bumili ko ng 10 piraso po itong Primoxil powder. Siyempre product yan ng Battlecock. Sa Battlecock, siyempre lagi kang lamang. So ayun, naubusan po kasi tayo ngayon ng supply ng ating Primoxil powder dahil so ayun, ginagamot po natin yung ating mga yung 100 heads natin ng mga 3 months old and 2 months old na mga sisiw. Kasi linipat na natin sila. Ayun, mayroon pa ako nakitang may mga halak at pisik. So ayun, kaya nagbibigay po tayo ng Primoxil powder. So ibibigay po natin ito for 5 to 7 days para po gumaling yung ating mga sisiw. So ayun, dala na rin po kasi ng malakas na ulan dito, halos araw-araw. Merong ulan kaya medyo nagkakasakit po yung ating mga sisiw. So ayun po, at nag-restock na rin po tayo kasi ayun, naubos na yung ating Integra 2000. So ayun, kumuha na po tayo ulit ng isa pang bag. So ng ating Integra 2000. So ito po ay with Immuno Booster, probiotics and organic selenium. At syempre, bumili rin po ako ng Bimeg Power Max Baby Stag Developer. So ito po ay yung ibibigay ko sa aking mga stag dito. So meron kasi ako na-produce na 3 Kelso sweater na stag. So ayun, ito po yung gagamitin natin. So ito po ay 1 kilo. At binibigay po ito for Baby Stag Developer Crumble, 22 days to 4 months. So ito po ibibigay natin at mamaya ipapakita ko po yung ating mga Kelso sweater dito sa ating backyard farm. So ayun mga ka-agri, nandito po yung ating mga Kelso sweater na stag. So ito po, bali 3 yung na-produce natin. Ayun, kasi nagsisimula pa lang po akong try na mag-breed ng ating mga panglaban. So ito, meron po tayo ditong 3. At syempre, ang ginagamit nating vitamina dito ay syempre hindi mawawala ang ating produkto po ng Firmabet, BMP 100. So ayun, alagang angat, alagang tapat. So ito po yung ginagamit natin kasi napakaganda po nito para sa ating mga stag dahil ito po ay syempre meron po yung multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acid, probiotics at prebiotics. So, pinakauna pong produkto na mayroong pinagsamang probiotics at prebiotics. At ito po ay in liquid form kaya mas madali pong gamitin. At isa pa pong kagandahan nito ay matagal pong mapanis itong ating BMP 100, katulad din po ito ng ating Egg Pro Max. At syempre, ang patukan natin binibigay po dito sa ating mga sisiw at itong mga stag natin ay syempre ito, iba po ang ginagamit ko. So sa iba nating mga heritage breeds, ang ginagamit ko po ay Integra 1000 to Integra 4000. So ito naman po ating mga panglaban na manok na na-produce natin. So ito pang binibigay ko. Another product po ito ng Bimeg. So Bimeg Power Max Baby Stag Developer Crumble. So ito po yung ginagamit natin para sa kanila. So yun lamang po and happy farming!